And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi na ako kabit. Dininig ng Diyos ang panalangin ko. Hi, DJ Rocky. It's been almost 3 years after nung last na mag-message ako sa inyo. Nabasa mo ang kwento ko on air. Maraming nangyari after kong mag-email sa'yo. At yun sana ang gusto kong ibahagi sa ngayon. This is Casey once again. At ito ang aking secret file. Finally, Colt and I lived in one roof na merong basbas ng pamilya niya at pamilya ko. At gaya nga ng nabanggit ko sa ipinadala kong sulat 3 years ago, inisikaso namin ang annulment nila ng dati niyang asawa. Nung una, ayaw pumayag nung ex-wife niya. Gusto pa nga na ipaapelyido kay Colt ang anak niya sa iba. Pero, hindi pumayag si Colt at ang mama niya. Kaya hindi nangyari ang gusto niya. Ipinagsabi rin niya sa probinsya na si Colt ang ama ng bata. Nakalaunan ay nalaman din lahat ang totoo. Dahil hindi nga pumayag si Colt na iapelyido sa kanya ang bata. At nagsama na rin naman sila nung tunay na tatay ng bata. Lumipat sila ng tirahan at nagkaroon ng chance sa si Colt na mas makita at mabisita ang anak niya. Kaya pinuntahan namin ang bata at hiniram. Bago kami umalis, I saw Colt hugging his ex-wife. Yung kinakasama ng babae, tinanong ako kung hindi ako nasasaktan. Sabi ko, hindi. May tiwala ako kay Colt. And then tinawag ako ni Colt. Nag-aalangan man, lumapit pa rin ako. Then ang sabi niya sa ex-wife niya, sana maging maayos ang pagsasama ninyo ni Ranzel. Pangalan ng kinakasama niya. Dahil kami ni Casey ay maayos at masaya. Kaya sana kayo rin. Then she said yes. Niyakap ko ang dati niyang partner at nagpasalamat na rin sa pagtanggap sa amin bilang bisita. Nung pauwi na kami, kasama namin ang anak niya.
Sabi niya sa akin, Casey? Sumagot naman siya. Nakita ko raw ba na niyakap niya ang ex-wife niya? And I said yes. Pero no need to explain. At ayun, nag-explain pa rin siya. Saying, nagpapasalamat lang siya na ipinahiram sa kanya ang anak niya. Hinawakan ko ang kamay niya at pinisil yun. Actually, hindi ko naman talaga hinihingi ang explanation niya. Fast forward. Sa amin nag-aral ng grade 1 ang anak niya. At sobrang magkasundo kami. Yung tipong mas gusto niya akong katabi na matulog kaysa sa papa niya. At mas hinahanap niya ako kaysa sa papa niya. Mahal na mahal ko rin ang bata. Mommy na rin ang tawag niya sa akin. Nagkaproblema lang nang malaman ng ex-wife niya ang issue tungkol sa marriage. Ayaw niyang pumayag sa nullity of marriage, but the court still granted it. Hindi naman niya binawi ang bata, nasa amin pa rin ito. Then last September 18, 2022, ikinasal na kami ni Colt. Yes, ikinasal kami. Inabot ng taon bago mangyari ang pinapangarap namin. Mahaba, nakakapagod, at nakakasuko talaga ang pinagdaanan namin bago mangyari to. Pero ito, sa awa ng Diyos at sa gabay niya, ay nangyari pa rin. Parehas kaming umiiyak sa kasal. Kasi hindi kami makapaniwala na mangyayari yun. Naakala namin imposible na. Pero nakapagpalitan kami ng I-do's at nagsuotan ng singsing at nagsalo sa halik na selyo ng aming pag-iisang dibdib. Hindi na ako wife of house number 2. Hindi na ako kabit. Salamat sa Diyos dahil dininig niya ang panalangin ko. At ngayong taon, I'm 8 weeks pregnant sa anak namin. Maluwag sa dibdib ko na ang anak ko ay hindi tatawaging bastardo o bastarda. Na hindi niya dadalhin yung anumang kasalanan ko sa mga mata ng mga mapanghusgang tao. Nakakagalak na ang anak ko ay hindi mabubuhay na kailangang itago at hindi kailangang pagtakpa ng pagkatao. Maraming salamat ha sa suporta ng mga ilang listeners mo na nagpalakas ng loob namin. Ngayon, kaming mag-asawa naman, ang sana'y magpalakas ng loob nila. May pag-asa kung kagaya namin ang sitwasyon ninyo. Tatagan nyo lang ang loob nyo. Gumawa ng aksyon at magtiwala sa Diyos. DJ Rocky, sana ay mabasa mo to. Hanggang dito na lang. Nagmamahal at mananatiling tagapakinig mo. Ako si Casey at ito ang aking secret file.